Last Sunday po, ating uh, message is about the grace of salvation. At napaka-biyaya ng Panginoon na tayo po ay Kanyang turuan uh, upang uh, maligtas at uh, bigyan ng kaalaman ang ating mga kapatid na narito ngayon upang malaman nila ang totoong kaligtasan, ito'y biyaya lamang ng Diyos. At ngayon po, tatalakayin din po natin, gusto kong ibigay sa inyo, ibahagi sa inyo, for the sake po doon sa ating mga uh, ating candidate for membership at kung sino pa man ang nais maging kabilang, alam natin na mapapabilang ka lamang sa iglesia kung ikaw po ay isang totoong mananampalataya. Kaya ang ating pumpaksa umaga ay ang bukal ng kaligtasan. The source of salvation. Alam natin the last time the grace of salvation ngayon naman ay ang bukal ng kaligtasan. Kaya ang tanong ganito, mga kapatid, maaaring ito'y naging tanong nyo na rin. Nawawala ba ang kaligtasan? Pwede bang mawala ito na gaya ng paniniwala ng mga quote-unquote born again na every Sunday you have to approach the altar para tanggapin muli si Kristo. Kaligtasan ba ay pwedeng mawala? Pwede po mawala kung ang kaligtasan ay nagmumula sa iyong sariling pagsisika. Kung ang kaligtasan ay bunga ng iyong sariling paniniwala. Ngayon ang tanong, Mari ba tayong magkaroon ng assurance of salvation na habang tayo nabubuhay pa sapagkat ang sabi nila, hindi raw. Pag namatay ka na, doon mo matityak na ikaw'y na. Ipapano kung nasa impyerno ka? Kailan ba dapat magkaroon ng assurance of salvation? Ngayon bang buhay tayo o mamatay na? Kaya nga po may mga aral na tungkol sa mga pangadyi sa Bisaya, ano? mga padasal dahil mayroong hindi naliligtas kailangan umakit yung kanilang paa from purgatory to heaven. So ma maari maaari bang magkaroon ng katiyakan ng kaligtasan? Yan po ang turo ng Biblia. Meron po at maaring magkaroon ng assurance of salvation kung ang paniniwala mo ay sa Diyos. At kung pinaniniwalaan mo na ang salita ng Diyos ay sapat, tiyak at hindi maaring magkamali. Doon po sa aming probinsya, sa baryo Ginsangaan, nung maalala ko, mga six years old pa ako noon, mayroon pong kilalang bukal doon. At halos lahat po ng baryo, taga-baryo, doon po nag dahil ang tubig po sa bukal na yon ay matamis at napakalinis. Kaya kung yung ibang tao ay mag sa ibang mga bukal, hindi sila nakatityak sapagat yung ibang bukal na kanilang Pwedeng igiban, ito'y marumi, maputik, at may mga linta. Kaya isang bukal lang po ang maaring pag-igiban. Kaya sa buhay din po natin, marami pong nagtuturo ng bukal para sa kaligtasan sa iba't ibang grupo, iba't ibang reliyon at paniniwala, na marumi, may putik at may linta sapagat iisa lang po ang bukal ng kaligtasan na itinuturo ng banal na salita. Isa lang po ang turo ng Biblia kung saan tayo'y makakaigib ng sariwa, malaginintuan at napakatamis na tubig ng kaligtasan. At ito po ang ating titignan ngayong umaga sa banal na kasulatan. Kung ito'y ating sasampalatayanan, kung ito'y ating tatanggapin at itanim sa iyong puso na ito ang totoong kaligtasan, maaari kang maligtas ngayon din sa iyong pagkikinig sapagat yan ang pangako ng Diyos. Buksan natin ang ating mga Biblia sa panimulang talata ng 1 Peter. Unang Pedro, chapter 1, verse 1 to 2 ang ating pong titingnan lamang dito. 1 Peter, chapter 1, verse 1 to 2 pero focus tayo sa verse 2. Ganito po ang pagkakasabi. Si Pedro, na apostol ni Yeso Kristo sa mga hinirang na nangingibang bayan na nasa pangangalat, pangangalat sa Ponto, Galacia, Kapadosya, Asia at Betinya, pinili at itinalaga ng Diyos Ama at ginawang banal ng Espiritu upang sumunod kay Yeso Kristo at mawisikan ng kanyang dugo Biyaya at kapayapaanawa ang sa inyo'y sumagana. Dito po may kita natin ang katiyakan ng kaligtasan sa iisang Diyos na may tatlong persona. Ang bukal po ng kaligtasan ay sa isang bukal na walang iba kundi ang Diyos, ngunit nasa tatlong persona. Paano ito ginawa ng Diyos na magkaroon tayo ng katiyakan ng kaligtasan? Bago lahat, tayo muna ay humingi ng tulong muli sa ating Panginoon. Lord, ay naming manangan sa aming sarili at dalangin namin ang iyong banal na Espiritu na siyang kumilos ngayon sa puso ng aming mga kaibigan, ng aming pong mga kamag-anak, kapatid ngayong umaga, na siyang magbigay po ng liwanag ng kaunuan upang mabuksan at kayo ang magbubukas nito ang katotohanan ng kanila pong kaligtasan. Magligtas kayo, O Diyos. Itong aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus Amen. So, iisang Diyos, pero sa tatlong persona. Gumagawa po ang Diyos. Now, gaya ng aking paliwanag the last time, kung paanong nilikha ng Diyos ang universe, ang sangsinuko, eh ginawa rin ito sa tatlong persona. Una, ang Diyos, Ama ex ni Hello. Ibig sabihin, nilikha niya ang mga bagay mula sa wala. Yun ang plano ng Ama at si Isyo Kristo ang bumuo lahat ng mga nilikha ng Diyos. Ngunit ito'y madilim, gay ng kwarto na uh, brown, out, na aninag mo ang laman ng kwarto pero hindi mo makita ang kagandahan nito. Kaya kumilos po ang Banalan spirito na siya magbigay ng liwanag, siya po ang nag -replenish. At dahil dyan, naliwanagan ang buong nilikha ng Diyos. Naroon ang rainbow, andun ang colorful flowers, andun ang mga, mga lahat ng bagay na makikita mo, butterfly and everything. Kaya gumaganda. Ganon din po sa kaligtasan. Ito'y gawa ng ama, ito'y gawa ng, ng, anak at pinaganda ng banal na espiritu. Now, dito sa ating binasa, si Peter po ang siyang nagpaliwanag sa atin kung ano po ang totoong kaligtasan, bagamat lahat po sinulat pa ni Pablo, ay may paliwanag. Pero tignan natin ang pamamaraan dito ni Peter. Unang-una, ang sulat niya ay kanyang pinarating sa mga hinirang. Hinirang na nangingibang bayan sa mundong ito. Narito po ang mga hinirang. Mga foreigner po sa mundong ito, hindi tagalupa sapagkat sila'y para sa langit. Ngayon, binanggit niya rito, kung sino itong mga taong ito na iniligtas ng iisang Diyos sa paraan ng tatlong persona. Ang sabi sa verse 2, pinili at itinalaga ng Diyos. Unang una po, ang tao ay kinilala ng Ama o inibig ng Diyos o masabi nating itinalaga ng Diyos Ama. Ang Ama po ang siyang gumawa ng unang hakbang upang ang taong makasalanan ay maligtas. Pero sa ating napag-aralan kanina sa Sunday School, ang turo po ng reliyon ay sumampalatay sa Diyos pero kailangan gawin mo ang iyong dapat gawin. Pero sinasabi rito ni Pedro, una pong gumawa ng hakbang ay ang ama kinilala niya o inibig niya o di kaya pinili niya ang kanya pong ililigtas. Na pag sinabing pinili po ang uh, mga kapatid at ito'y itinalaga, mas malinaw kung atin basahin ito sa ibang salin, uh, ibang uh, bahagi ng Biblia tulad ng sulat ni Pablo sa mga taga Roma. Tignan natin ang Romans chapter 8 verse 29. Ito po ay paulit-ulit nating tinuturo sapagkat kailangan itong bumaon sa ating puso. Tignan niyo ang pagkakasabi roon sa pinili at itinalaga doon sa first uh, 1 Peter chapter 1 verse 2. Dito sa 29 ng Romans 8, ganito ang sabi, sapagkat ang mga nakilala, ibig sabihin may kinilala na niya nang una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kanyang anak. Mapapansin natin doon sa verse 2 ng 1 Peter, mayroong pinili at itinalaga ang ama. Itinalagang maging katulad ng kanyang anak. Bakit po? Sapagkat nung ang tao ay bumagsak sa kasalanan, nasira po, namard po ang larawan ng Diyos sa bawat isa. Sira po ito, tulad po ng salamin kapag nabasag, ay eh, nandun ang iyong itsura pero basag-basag. Yan po bunga ng kasalanan. Ngunit pagdating po sa kaligtasan, muli itong ibabalik, ibubuo sapagkat mayroong pinili ang Diyos na itinalaga na maging kahawig o kamukha ng kanyang anak na si Kristo. Yan po manunumbalik ang larawan ng Diyos. Kaya pinili at itinalaga. Yung pong salitang kinilala dito o nakilala niya, ito po yung salitang dapat natin tignan. Pag sinabing kinilala, ibig sabihin halimbawa si Botbot, -Bot, um, mga lang kami magkaibigan, pero kailangan ko siyang kilalaning maigi. Nang sa ganon, ay eh, makilala ko siya ng gusto. Kaya ako'y makikipag-ugnayan sa kanya. Ako'y magiging kaibigan niya. Ako'y magiging malapit sa kanya. So isang banda, ang mag-asawa po, sila po ay uh, ikinasal pero mayroong pagkakataon na silang dalawa ay dapat magkakilanlan sa isa't isa. Ibig sabihin magkaroon sila ng intimate connection with it with with each other o magkaroon sila ng tinatawag na sexual intercourse. Yung po yung pagkakilala sa isa't isa ng dahil sa pag-ibig. Genesis chapter 4 verse 1 ginamit po yung salitang kilala. Okay? Kina Adan at Eva. Ganito ang sabi. At nakilala ng lalaki si Eva na kanyang asawa. Nakilala. Hindi ba sila magkakilala? No. Different po ang pakakilalang ito. Ibig sabihin, meron silang personal, uh, intimate relationship sa time na yon At dahil doon, siya naglihi. At ipinanganak si Cain. At sinabi, nagkaanak ako ng lalaki sa tulong ng Panginoon. Now, punta tayo doon sa kinilala ng Diyos ng mga tao before the foundation. Kanya itong pinili o kinilala o sa madaling salita, siya'y inibig ng Diyos. Sino ito? Ito yung kanyang mga pinili. Tignan natin, Ephesians chapter 1 verse 4. Ang sabi sa Ephesians chapter 1 verse 4, ayon sa pagkakapili niya sa atin. Ibig sabihin, ayon sa pagkakaibig ng Diyos sa atin. O sa ibang salita, ayon sa pagkakilala ng Diyos sa atin, bago itinatagan sa limutan upang tayo'y maging banal at walang dungis sa harapan niya sa pag-ibig. So nakita ninyo, ang kaligtasan po ay nagsisimula po sa pagkilala ng Diyos sa bawat isa na tao. Sa pagkilala, sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, ang sabi sa Ephesians chapter 1 verse 4, tayo po'y kinilala ng Diyos before the foundation of the world. Wala po po ang salibutan ay ang Diyos mayroon na pong intimate relationship with us o tayo po'y pinili ng Diyos at sa takdang panahon, He sent His only begotten Son. For God so loved the world. Sino yung world na yun? Yung world ng kanyang mga kinilala. Unawaan ba natin? Mayroong kinilala ang Diyos before the foundation of the world and at ang mga taong yon ang kanyang ililigtas kaya He sent for His Son upang ang sino mang sa kanya sumampalataya pagdating sa panampalataya doon matatanggap nila ang buhay na walang hanggan. So mayroon pong katiyakan na maliligtas. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, hindi sa ating pagkamabuti, hindi sa ating pagsisikap, hindi sa ating mga good works tayo po ay maliligtas, kundi ito'y gawa ng Diyos beforehand. Ginawa na ito ng Diyos. Kaya walang sino mang maaring magmalaki. Itong uh, aral ng Roman Catholic, nang na kaligtasan ay nasa kanila at nasa turo ng kanilang iglesia. Isang kamalian po yun. Sapagat sinasabi sa banda na kasulatan, ang kaligtasan po ay nagsimula sa Diyos Ama. Mayroon siyang mga tao na kinilala at itinalaga para maging katulad ng anak niyang si Jesus. So, ikalawa. Una, ang tao ay kinilala ng Ama. Ikalawa naman, sa ating text, verse 2, ang sabi, basahin natin muli. Pinili at itinalaga ng Diyos Ama at ginawang banal ng Spirito upang sumunod kay Kristo. Ikalawa po, ang tao ay binanal ng Espiritu. Pag sinabi pong binanal, mga kapatid, hindi po yung tayo po ay parang santo-santo. No, binanal means to consecrate. Tayo po ay itinalaga, hiniwalay. So ang lahat po ng mga kinilala ng Diyos before the foundation of the world, pagdating po sa na espiritu, dito sa mundo, kanya itong itinilaga. Hiniwalay ito. Inilaan ito para sa isang gawain, sa isang kalagayan na maging anak ng Diyos. No? Tulad ng Sunday, ang Sunday po binanal ng Diyos 'yan bagamat lahat ng araw ay banal pero ito ay binanal ng Diyos hiniwalay sa anim na araw. Sa anim na araw gawin mo ang lahat ng trabaho, mag-overtime ka na, anong gawin mo, magpasyal ka, kung anong dapat gawin. Pero pagdating sa Sunday, binanal ito ng Diyos, we have to keep this holy. Kailangan 'wag natin itong gamitin tulad ng paggamit natin sa anim na araw. Binanal 'yan para sa Diyos 'yan. Kaya hindi natin pwedeng gamitin yan sa ating pansarili pag nanakaw po sa Diyos yan sa biyayang tinanggap. Tinanggap natin na pitong araw. Ganon din po yung mga kinilala ng Panginoon before the foundation of the world, pagdating po sa banal na binanalito binanal ito. Binanal ito. Ano ibig sabihin po ng binanal sa Biblia? Pasok tayo sa Titus chapter 3. Ang sabi po sa Titus chapter 3, iniligtas niya tayo hindi dahil sa mga gawa na ating ginawa sa katwiran, kundi ayon sa kanyang kahabagan. E sa Ama, sa pamamagitan ng paghuhugas ng muling kapanganakan at ng pagbabago sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Naroon po ang ibig sabihin ng binanal, tayo po ay hinugasan nang sa muling pagkapanganakan natin, born again experience, sa pagbabago sa pamamagitan ng banalang na espiritu. Ang banal na espiritu po ang siyang nagborn gin sa atin. Siya naghugas sa atin mula sa ating pagkamakasalanan. Sinong ang kanyang hinugasan? Ang pinili, ang kinilala ng Ama. Ngayon naman sa banal na espiritu, siya ang gumawa para ito ay banalin. Italaga. Italaga. So ang mga iniibig ng Ama before the foundation of the world, binanal pagdating ng banal na Espiritu. Ibig sabihin, ipinanganak na muli. Okay? Ipinanganak na muli. Bakit po? Kasi tayo po ay namatay sa kasalanan. Tayo po ay makasalanan, nabasag po ang larawan ng Diyos sa atin. Kaya e dapat lang tayong ipanganak na muli para mabuo yung larawan ng Diyos sa atin. Kaya pag ikaw ipinanganak ng Espiritu, ang sabi sa John 3.3, And verse 5, sabi ni Jesus Christ, katotohan ang sinasabi ko sa inyo, malibang ang isang tao'y ipanganak na muli, ay hindi niya makikita ang karya ng Diyos. Tingnan niyo. Hanggat hindi po siya binanal ng banal na espiritu, never na maunawaan niya at makita ang kingdom of God. Para sa kanya, kalokohan lang ito. Kalokohan niyang pag-aatin at tininyo. Alam natin, ang kingdom of God ay nasa kanyang mga tao para kalokohan lang yan. Kaya you must be born again. Ang sabi sa verse 5, sumagot si Jesus, katotohan ang sinasabi ko sa iyo, malibang isang tao ay ipanganak ng tubig at ng espiritu, hindi siya makakapasok sa karya ng Diyos. Nakita nyo, malibang ang banal na espiritu ang siyang magbanal sa iyo, hindi ka talaga makakakita sa karya ng Diyos at hindi ka makakapasok sa karya ng Diyos. Mananatili ka sa karian ng sanlibutan ito na nasa laman. Yung pong kalagahan. Now, ito bang pagiging bunagin gawa ng tao? Pagsisika pa ito ng tao? Ito may paraan ng tao? Hindi po. Gawa po ng Diyos Espiritu. Ang pagkakapili ba natin sa kaligtasan ay gawa ba rin ng relihiyon? No. Ito ay gawa ng Diyos Ama. At ang mga inibig o pinili ng Diyos Ama ay binanal ng Diyos Espiritu. Now, paano pong nangyayari kapag ka tayo po'y napupunagin o tayo po ay bi, uh, binabanal ng Espiritu? Malinaw po ang banal kasulatan kung ano pong nangyayari sa loob natin. Habang tayo po ay binabanal ng Espiritu. Now, hindi ko alam, hindi ko alam pong ngayon ba kaagad ikaw'y binabanal o maaring sa bahay mo, nung ikay makarnig ng pangaral ngayon, sa bahay mo o kailanman, hindi ko alam sapagat ang kilos ng banal na espiritu ay tulad ng hangin, hindi mo nakikita, ngunit nararamdaman ang pagbabago. Makikita mo sa hihip ng hangin sa mga puno. Ganun po kumilos ang banal na espiritu. So ano po ang nangyayari sa loob natin na tayo ipinapanganak muli ng banal na espiritu? Ano po ang kaganapan? Ang banal kasulatan ay nagpapaliwanag dyan. Ezekiel, sa Old Testament, chapter 36. Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27. Tingnan niyo ang pagkakasabi. Nagsasalita rito ay ang banal na Diyos o banal na espiritu. Bibigyan ko kayo ng bagong puso. Hindi po tao ang magbabago ng puso. Sino pong magbabago? Ang Diyos. Bibigyan ko kayo ng bagong puso. Ikalawa, lalagyan ko kayo ng bagong espiritu sa loob ninyo. Sino magbibigay? Ang Diyos pa rin. Sino ang magbibigay ng bagong puso at maglalagay ng espiritu? Ang Diyos. Aking aalisin ang batong puso sa inyong laman. Ano ibig sabihin doon? Alisin ng Diyos ang pagka-rebelde natin. No? Sa ating laman at aking bibigyan kayo ng pusong laman. Ibig sabihin ng pusong laman, paliwanag natin, verse 27, aking ilalagay ng aking espiritu sa loob ninyo at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga tuntunin. Sino po ang magbibigay sa atin ng enablement to obey and to follow God sa kanyang salita? Ang Diyos pa rin, hindi pa rin atin. Kaya hindi po sa ating pagsisikap. It is by grace of God. Ang sabi dyan, at palalakarin ko kayo ng ayon sa aking mga tuntunin at magiging maingat kayo sa pagsunod sa aking mga batas. Nakita niyo kung ano pong ginagawa ng banal na Espiritu habang tayo po ay kanyang binoborn again. Kumikilos ang Diyos. Binibigyan tayo ng puso at espiritu. Meaning to say, binibigan tayo ng faith. Ng pananampalataya, saving faith po. Bagong puso at espiritu, saving faith. Faith coming by hearing. So dito po sa 36 at 26, binibigyan tayo ng bagong puso at espiritu. Meaning to say, meron tayong pananampalataya na. Ikalawa, binigyan tayo ng Obedience, tayo po ay binigyan niya ng kakayanang mag-obey and to follow Christ Ano po yun? Repentance Tayo po ay mag-repent sa ating pong mga kasalanan Ang sabi nito, magiging maingat tayo sa pagsunod sa kanyang mga utos Para tayo po ay makasunod, dapat talikuran natin ang ating mga lumang bagay So, faith and repentance is a gift sa ating new birth experience, sa ating regeneration. Kaya nga, once ang isang tao ay nabago na, mayroon na siyang pananampalataya at mayroon din siyang pagsisisi sa kanyang salita. Ibig sabihin, unawa mo na ngayon ang spiritual na kalagayan. Unlike before, sasabihin mo, kalokohan yan, nakakapagod naman yan, maghapong kayo dyan. Pero once na ikay binigyan ng bagong puso, binigyan ng bagong espiritu, at pinananahan ng espiritu ng Diyos sa atin, uuhawin ka na sa kanyang presensya, sa kanyang salita. Makikita mo na ang kingdom of God. Makakapasok ka na sa kingdom of God. Ang sabi nga sa John chapter 3 verse 5 and 6, sumagot si Jesus, katotohanan ang sinasabi ko sa iyo, Malibang ang isang tao panganak ng tubig at ng Espiritu, hindi siya makakapasok sa karya ng Diyos. Bakit? Ang ipinanganak ng laman ay mananatiling laman. Ngunit, ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu. Verse 7, you must be born again. So ngayon po, born again ba? Ito ba'y gawa ng tao? Pagsisikap ng tao? Faith plus works? No. Lahat po gawa ng Diyos. Kaya, Asyud ka sa iyong kaligtasan sapagat ito'y gawa ng Ama, gawa ng Espiritu. right? Eh? Wala sa atin. Ngayon, bakit tayo nakakasampalataya kay Jesus? Bakit tayo sumusunod sa Kanya? Kaya ng ating binasa sa Ezekiel 36, Siya nagbago ng ating puso. Para sa ganun, ikatlo, ito pong pangatlo, ang binanal ng banal na espiritu na mga inibig ng Ama ngayon ang tao ay susunod kay Kristo. Tingnan susunod kay Kristo. Ating text, verse 2. Pinili at itinalaga ng Diyos, Ama, at ginawang banal ng banal na Espiritu upang sumunod kay Kristo at mawisikan ng kanyang dugo. So ngayon, sa ngayong ikaw ay binanal ng banal na Espiritu, natural, open ka na, sampalataya ka kay Jesus. At sa iyong pagsampalataya, ma-apply ngayon ang atonement and forgiveness of sin. Kaya whoever confess Christ, Sino mang sumampalatang confess kay Christ, siya ay naliligtas. Romans 10.9 and 10. Dahil siya ay binanal ng spirito. Anong layunin ng pagbabanal ng Espiritu sa atin? Anong layunin ng pagiging born again? Upang tayo'y sumunod kay Yeso Kristo. Kaya sabi nito, susunod tayo kay Yeso Kristo. Meaning to say, tayo po ay magtitiwala. Tayo po ay magsasubmit kay Jesus Christ. Tayo po ay magkukumit kay Christ bilang ano? Savior. Bilang ating tagapagligtas. Kaya ang sabi nga sa John 3.16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe, yung mga sasampalataya, sapagkat sila'y binanal ng banal spirito para sumunod kay Kristo, ano sabi ron? Shall be saved. Receive eternal life. Ang sabi ron. Si Kristo ngayon ang ating manunubos. Si Kristo ngayon ang ating tagapagligtas. Pero hindi tayo maliligtas ni Kristo hanggat hindi tayo tinawag ng Ama at hindi tayo binanal ng Espiritu. Okay? So, kaninong gawa po ang kaligtasan sa Diyos? Nasa ba? Kung ikaw ang nagsisikap ng iyong kaligtasan, wala kang assurance. Kasi anytime, pwede kang magkasala. Pwede kang mahulog sa temptation. Pero halimbawa, kung ikay ligtas, kung mahulog ka sa temptation, mawawala bang yung kaligtasan? Hindi. Bakit? Sino bang gumawa ng kaligtasan mo? Eh, Diyos eh. Kaya nga sabi sa 1 Peter chapter 1, verse 3, yung kaligtasan natin, ang Diyos ang nag-iingat sa langit. Kanya itong pinipreserve. Kaya dito sa lupa, mga kapatid, dapat tayong mamuhay sang ayon sa kaligtasan sapagkat kung hindi tayong mamuhay sa kaligtasan, tayo ang magsasuffer ng lahat ng consequences. Mawawala sa atin ang joy of peace, joy and peace and comfort pagka tayo po ay nasa kasalanan. So may promise ang Diyos, 1 John 1.9, If we confess our sins unto Him, He is faithful and just. Why? Dahil tayo kanyang niligtas. Tayo kanyang pinili, tayo kanyang binorn again, tayo ay naging masunur kay Kristo. So therefore, God is faithful and just to forgive us and cleanse us from all unrighteous deeds. Pati consequences, nalilinis tayo mga kapatid. So, siya ngayon ang ating tagapaligtas. Ang sabi nga sa Acts chapter 4 verse 12, walang ibang pangalan sa silo ng nalangit na ibinigay ng Diyos na sukat ikaligtas maliban sa pangalan ni Eso Kristo, yun ang layunin ng pagbabanal ng banal na Espiritu sa atin upang tayo'y magtiwala kay Jesus, upang tayo'y sumunod kay Jesus. Tatanggapin natin ang salvation. Kaya balik tayo sa ating pag-aaral last Sunday, Ephesians chapter 2 verse 8 hanggang 10 ganito ang sabi. Sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas. Anong biyaya po yung kaligtasan natin? Ang Diyos ang kumilala sa iyo, ang Banalan Spirito ang nagbago sa iyo, ang si Kristo ang tumubo sa iyo. Yan po yung grace, hindi bunga ng ating pagsisikap. Okay? Kaya ang sabi, kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya. Nare-receive natin ang kaligtasan ito sa pananampalataya. Kailan natatanggap ang pananampalataya? Once na ikaw ay na born again. Binaw, binaguan ka ng puso at espiritu. Ikaw ay binigyan ng Diyos ng kakayanan na sumampalataya at kakayanang mag-repent sa iyong mga kasalanan. Ito'y hindi sa pamamagitan ng iyong sarili. Maging yung ating faith and repentance hindi sa ating sarili. Upang ito'y huwag ipagmalaki. Ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamagitan mga gawa upang ang sino man ay huwag magmalaki. At pagkatapos sa verse 10, ano pong sabi sa verse 10? Sa pagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na nilalang kay Kristo, we are born again in Christ. Tayo po ang portrait, obra maestra ng Diyos kay Kristo. Tayo ng pinakamagandang nilikha. Bakit po? Larawan ni Kristo ang nabuo sa atin. Yung dati pong nabasag, ngayon si Kristo na mismo ang nasa atin. Galatians 4.6, tayo anak ng Diyos kaya ibinigay ng Ama ang Espiritu ni Kristo sa ating puso so that we can call unto Him, Abba, Father. Napakaganda po nito. Verse 10, sa pagtatay tayo kanyang pinakamahusay na gawa na nilalang kay Kristo Yesus, para saan? Para sa mabubuting gawa na inihanda na ng Diyos nang una upang siya nating lakaran. Mga kapatid, bilang Kristiyano, ang tanda po o marka po ng ating pagiging ligtas ay yung good works na inihanda na ng Diyos para sa mga bagong tao na siyang dapat nating lakaran. Kanina sa sa Sunday school, no? Anong good works 'yon? Ang tinutukoy nila, penance. Ano pa yung iba? penance, ano yan? Iba pa, yung pagbabayad, pag, uh, ng katawan, yun ang kanilang tinatawag good works. Pero ang good works sa atin, mga kapatid, ano ba yung good works natin na dapat natin lakaran? Worship? Attending meeting, meetings? Bible study? Prayer? Sharing the gospel? At the same time, 1 Corinthians 10.31, lahat ng ginagawa natin, kahit sa pinakamaliit, do all for the glory of God. Kung ikaw nando sa Facebook, huwag ka na makialam sa si takbo ng sanlibutan. Do all for the glory of God. Kung ikaw nagtuturo sa mga anak, do all for the glory of God. Pagsikapan natin ang good works na yun. Diyan tayo dapat nabubuhay. Tayo'y magpakabanal. Tayo'y nasa katwiran. For without which, no man shall see the Lord. Hebrews 12.14 So ang tanda po ng pagiging Kristiyano ay yung pagiging bago natin. 2 Corinthians 5.17 Ang sino mang kay Kristo sa si isang bagong nilalang, wala na yung dating buhay. Masdan, lahat ay nagbabago. Kaya nga po mga kapatid, ang isang pong Kristiyanong totoo ay bagong nilalang. Wala na siya sa mga bisyo, wala na siya sa hilig sa sanlibutan, hindi na siya nag idol ng mga artista o ng tao, hindi na siya sumusunod sa mga maling aral, siya po ay medyo sa bisaya pa, murag nabuhong na siya sa mga kalibutan ba? Nagsawa na siya sa sanlibutan. Ang buhay niya ay nasa karian ng Diyos. Kaya ang tanong ko sa inyo, kumusta man ang buhay niyo kung kayo'y nagsasabing kristyano na? Anong masarap sa inyo? Ando rin pa yung bisyo? andun pa yung Kayabangan andun pa yung pagsisinungaling, andun pa yung pagmamahal sa sarili. Gaya nga ng kwento ni uh, Rowan kanina, eh, siya, ginigipit siya, gusto siyang sagasaan ng tao yon. Eh, laki-laki ni Ruin, eh, lang basagin yung salamin, Ay, suntukin niya <laughs> yung, yung salamin, Pasagin pa hanggang uh, mukha. Pero ang ginawa ni Ruin, Tumumban na lang siya tinumban niya yung motor niya. Daldalan daldal yung tao niya pero sa, sa, puso ni Rowan, gusto, gusto niya upakan. Bakit hindi magawa? Binigyan siya ng bagong puso. Kaya diyan tayo dapat mabuhay. Diyan tayo dapat magsikap sa good works na ito. Sa lahat ng ginagawa natin, good works ng Diyos na inihanda sa atin ang dapat nating gawin. Sa ating pagninegosyo, hindi na tayo magmanlamang, hindi na tayo mandaraya, sa pagsusukli natin, wag na tayong magkulang ng sukli. Gawin natin, do all for the glory of God. Bakit po? Sa yan ng tanda ng pagiging ligtas. Kaya ang tanong ko, bala ko sa inyo, pwede bang mawala ang kaligtasan? Hindi po mawawala. Pero kung ang kaligtasan ay batay sa iyong sariling paniniwala at batay sa iyong pagsisikap at good works, ay mawawala talaga dahil mamaya-maya lang magkakamali ka na. Pero kung ang iyong pananampalataya ay batay sa pagkapili ng Diyos at pagiging bago sa Espiritu upang sumunod kay Kristo at magbunga ng mga mabubuting bagay kahit sa kalitlitan, yan po ay hindi kailanman mawawala. Kaya ang tanong, kung limbawa kristyano siya, kailanman siyang kristyano, nag-suicide nawala ba ang kanyang kaligtasan? Hindi pa rin mawawala ang kanyang kaligtasan dahil sapagat hindi siya ang nagligtas ng kanyang sarili, kundi ang Diyos na nagligtas sa kanya. Bakit? Pero na bakit siya nagawa ang pag-suicide? Kayo bang kristyano, hindi ba kayo nakagawa tulad ng kasalanan ginagawa ng unbeliever? O, oh, huwag sabihin ako lang. Nagagawa rin natin. Pero may promise ang God, 1 John 1.9. Ngayon, kung ikay nagpatiwakal, medyo questionable na yun. Pagdating sa kaligtasan, hindi talaga mawala. Pero bakit ka nagpatiwakal? Baka wala ka talagang totoong pagtitiwala sa Diyos. Sapagkat ang may pagtitiwala sa Diyos, gaya ni Tyndale, hanggang siya po'y sakalin dito sa, sa kanyang sa stake, Nakatali na siya roon, sinusunog siya, pero hindi siya mamatay. Kailangan mo nang sakalin dito, binatak yung tali sa likod niya para mamatay si Tindel, pero kailanman hindi siya sumuko. Naroon ang kanyang pananatili. Perseverance ang the diyan. Yan po ang tanda ng isang Kristiyano. Kaya, tanda natin, kung ang kaligtasan mo sa iyong pagsisikap, mawawala talaga yan. Pero kung ang kaligtasan mo ay batay sa ginawa ng Diyos sa iyo, hindi mawawala. Paano tayo lumago sa kaligtasan ito? Parang tayo magkaroon ng assurance. Assured po yung kaligtasan natin, pero sometimes tayo po ay nawawala ng assurance. Why? Kulang tayo sa kaalaman ng salita ng Diyos. Malabo po ang ating paglago. Mahina tayong kristyano. Kaya ang sabi ni Jesus Christ sa John 8.31, Truly, If you are my disciple you shall continue in my word and you will know the truth and the truth shall set you free Hangga't hindi po tayo lumalago sa salita ng Diyos mga kapatid para tayong baby na dinadala sa iba't ibang mga aral wala tayong katiyakan sa kaligtasan pero tinda natin yung kaligtasan ginawa ng Diyos sa atin tiyak po 'yon pero tayo po kuminsan nag-agam-agam bakit po wala po tayong maturity pero isa, isang bagay pong maganda po na tayo po ay nagdududa sa ating sarili sapagat yung po ang nagmomotivate sa atin na dapat tayong mag-aral, dapat pa tayong magkaroon ng katiyakan. Sabi po Romans 1.16, sabi ni Paul, hindi ko kinahiya ang mabuting balita sapagat ito ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas sa sinumang sasampalataya at mula sa gospel na ito lalabas po ang katuwiran tungo sa katuwiran kapanalan tungo sa kapanalan kaya nga manatili tayo sa salita ng Diyos upang lumago tayo sa ating assurance of salvation so nakita natin salvation is by grace salvation is a work of God Diyos lamang ang gumagawa nito para sa atin tanggapin natin ito by faith. At ang faith natin, bunga rin ng ginawa ng Espiritu sa atin sa regeneration. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po na ang assurance po namin kaligtasan na hindi po sa aming lakas, hindi sa aming pamamaraan, hindi sa aming pong mga gawa at pagsisikap, Sapagkat kung ito'y nababatay po sa aming katayuan, sa aming pong pinangahawakan sa sarili, kami po'y walang katiyakan. Ngunit salamat po sa iyong salita sapagkat ito ang nagtuturo sa amin ng mga katotohanan at ang mga katotohanan itong siyang nagpapalayal sa amin. Nang kaligtasan po ay una sa lahat, ito'y gawa ng Ama. Ito'y inapply ng banal na espiritu upang kami ay sumampalataya kay Kristo. At nakita namin ang kaligtasan ay gawa ninyo sa tatlong persona at maging sa aming panampalataya ay bunga po ng aming conversion o ng aming newborn o new birth experience. Born again. Salamat po. Wala kami may pagmalaki, kundi ang may pagmalaki ay kayo lamang. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen.